Nice Yaga Welcome YouTube to channel. Nice Yaga Ang YouTube nagapalangga channel. sa imo. Ang nagapalangga sa imo. It's Nice Yaga Showtime. Nag-absent kasi ako eh. Katapos, hindi ako marunong gumawa ng sulat kasi kapanganak lang ng nanay ko. Anong sinabi mo? Sabi ng teacher ko, Tasyo, bakit absent ka? Tapos binigay sa akin ng nanay ko yung sulat. Alam mo kung ano nakalagay? Ano bang nakalagay? Dear teacher, kasi nanganak yung nanay ko, di ba? Dear teacher, I'm sorry for my being absent because my mother is born again. It's Nice Yaga Showtime. Meron akong kwento sa'yo. Anong kwento yan? Experience ko talaga siguro mga 1980s. Uy, ano bang experience mo, Tasyo? Ikwento mo nga. Mayroong isang bahay na malaking malaki. Oo. Dito lang yan sa Pasay, Uy, sa Metro Manila. uy. Tapos, May mga nagpaparamdam dyan. may nagpaparamdam? Minsan mayroong isang gwardyang pinakitaan ng white lady. Uy, hirap naman yan. Parang natakot ako, Tasyo. Tapos Tapos, yung white lady na yun, sabi niya, meron po kayong bigas? Pahiram naman. it's Nice Yaga Showtime. Tay, Anak, bakit ka umiyak? Ano nangyari sa'yo? Tay, nakapasa ako sa test. Nakapasa ka naman pala, di ba dapat matuwa ka? Hindi, Tay. Sigurado kung malalaman mo to, hindi ka matutuwa, Tay. Nakapasa ako sa test. Kaya nga, ito ang tuwa ko din, pinagmamalaki nga kita dahil matalino kang bata, di ba? Pero, Tay, Anak. nahirapan ako kasi nakapasa ako sa test. Kaya nga nakapasa ka nga, anak. Ano bang diferensya dun? Bakit ka ba umiyak? Kasi, Tay, ang napasahan kong test ay Ano? pregnancy test. Walang iyak. Aray! It's Nice Yaga Showtime. Father, may tanong na ako sa'yo. Uy, boy, anak, bakit ka nandito sa harapan ng bahay niyo? Anong... Kasi Father, nakikita ko sa harapan ng simbahan. Di ba kay Mayor, ano yan? Yung sasakyan? O kay Hepe? Ay, hindi kay Mayor at kay Hepe yan. Akin yan, anak. Ano? Akin May yan. sasakyan ka na, Father? Pero Meron wala naman na, akong nakikita ang binili mo sasakyan, ah. Bago Anak, lang tinan yan. mo naman, Tinan mo naman, tinan mo naman sa sakyan ko. Tinan mo yung pangalan, Ano yun? Safari. Ay, Safari. talaga? Kayo, tayo. Nice Yaga Welcome YouTube to channel. Nice Yaga Ang YouTube nagapalangga channel. sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Sige. Eto na. Ito na. Ito na. Magandang babae ang gusto namin ni Tasyo. Kaya nandito na ating mga magagandang at sexing angels. Magandang Sige, Papa Mel. Sige lang. Baka maubos to. Puro lang maganda. Oo. Paano na lang kami mga Pwede pangit? pangit. Ano yung job time mo? May dalawang kriminal na nag-uusap. May papatayin sila. Sige. Anong sabi ng kriminal? Sabi niya. Criminal number 1. Kosa, talaga bang dito natin hintayin yung papatayin natin? Oo, Kosa. Uy, may isang oras na rito, ba't wala pa siya? Kaya nga, nagala lang ako eh.
Sana wala mangyari sa kanya. Yan ang sinasabing may pag-aalala at may pagmamahal na kriminal. Kasi kahit kriminal may puso rin eh. Kasi kung iba yung nakapatay. Puso kriminal pa kaya. Ay, di ba Rosary from the Star, meron kang... Ano ba sasabihin? Maya na. Sige, maya na kami daw. Ay, mag-ano muna ako, for today muna ako. Sandali lang. Gusto mo bang for today na, Tasyo? Gusto ko for today talaga nga. Sige, buksan na natin yung yung ating programa sa for today ni Tasyo. Sige. Yung aking for today, sana may marami kayong matutunan for today. Kasi marami talaga kaming matutunan sa mga for today mo. Ito na simulan sa. Ito lang nunuin yung bakit nakatakip ka ng ilong. Sobra na eh. Sobra ng hangin eh. Ito Labat na Makinig kayo. siguro ang kinain ito. Sa mga nanguhusga dyan, Sige. Meron Narito, pa sa inyo. sige, introhan natin Narito ang ating for today. Sige. Sige na daw. Simulan. Binabati ko pala sa Iris andyan. Anak, malapit na tayo magkita, anak. Sige. Ano ang ating... Dalawin mo lang ako sa kulungan, doon ako. Sige na, simulan mo na. Sige na, go na. Sige. Di ba, kahapon ang sabi ko ay ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay parang isang baklang palaka. Sige. Pero paano ngayon, Eto, ano yun? Ate mo, ate ko, ate nila, ate nating lahat. Uy. Yan ay ates. Ito po ang ating for today. Ano ba yun? Alam niyo, makabuluhan Meron pang isa. Sandali, manginig kayo. Pag nasobrahan kayo ng atis, nagkain ng atis, ganun talaga mangyayari. Tama. Ito pa isa. Meron pa ako. Intro uli, Ilyong. Arito na ang ating super IT For today. Sige. Go. Huwag kayong mangusga dahil tutubuan kayo ng alipunga sa paa. Kaya sa mga... Ito pong aking for today. Kaya kami ni Tasyo, hindi kami natubuan ng alipunga sa paa. So, alipunga namin tumubo sa kamay. Sir Maria, nung bumati ka muna sa mga kapaluwas mo dyan, sa kamala. Hi sa lahat ng aking mga followers, sa lahat ng taga-FMC, Katropa, tsaka Yan naman tayo. Club. Ayun. Sa amin kasi, pag yung espiritu matalo, di ba sangguniang kabataan ang meaning nun? Oo. Pag matalo, sorry ka. Ano? Sorry ka pala. Uy, ano yung produkto mo, Tasyo? Yung palamig ni ano yan? Kasi Rosary. Sige. Mari, parang natulala ka pagkakita mo kay Lolo Tasyo. Hindi naman mukha ko ang si Lolo Tasyo. Hindi kasi yung produkto ko nga na-endorse ngayon, nakabarong ako ngayon na may Christmas tree. Kaya pala. Tapos ang drawing dyan si Ilyong Klaus, Tapos? Matawak mo. Bilang mag-cute. Uy, Ay, si Optimus Prime, andyan sa tabi mo? si sino? Si Optimus Prime. Ayos na. Ayun na ba? Pinaalis mo na? Pinaalis mo si Optimus? Magandang gabi pala sa kaibigan ko si Jimnel. Tumawag siya sa katabi sa akin. Ay, oo. Sabi niya, wala lang. Tasyo, ano yung barong? Ano yung barong daw, Tasyo? Ano yung barong? Ito kasi yung barong ko may zipper sa likod. Para? Kung para sa ulan, may kaputi pang dala ito. Yun! Ang ganda ng barong. Double purpose. Tapos, may kaputi, high-tech Meron din pala akong isang palaman, di ba? Meron peanut butter. Oo. Ako may peanut butterfly. Ano naman yun? Teka lang, ano yung ingredients niyan? Kasi habang kumakain ka, lumilipad ka. Bilumbuti kayo. Saan yan kinuha? Ay,
tinuro sa akin ni Aning Consoling yan nung buhay pa siya sa amin. Kaya pala nag-text pa rin siya sa'yo kung may benta ka na. May benta na, oo. Nanindigan siguro ng pautang. Binabati pa rin sa binabati pa rin pala si... Consoling? Hindi. Si Papa Mel, binabati. Papa Mel, good evening ka nga, Papa Mel. Abel, nandyan ka ba? Hi, good evening. Si Katlanan, nandyan ba si Katlanan? Katlinan, Mel. Pusit mo para nagpapautang ng Arinola. Kasi hindi pa ako nabayaran ng arinola ni Lolo Tasio. Ay, meron pa akong arinola ng tinda na sa loob ang hawakan. Sa'yo na lang yan. Kaya nga hindi nabili yun eh. Oo. Binili ko to kay DJ Bombay, yung electric pan na umikot ang buong katawan. Nandala ko yan. Tasio, huwag kang magalit. Lagi nila naman eh. Uy, huwag kang magalit yan. Kung magalit ka, dapat sila yung pagalitan mo, hindi ako, ha? Huwag kayo makatikim ng... Lolo Tassi, mahal ka namin, kaya gusto ka namin magpahinga. Huwag ka magpahinga ng tuluyan, ha? Naalala mo ba nung elementary pa tayo, Iyang? Ano yun? In-introduce natin ang sarili natin sa isa. Ay, oo, naalala ko yun. Sabi ng teacher sa'yo, di mag-iba, tanda, ay humiga ka. Kwento mo pa yan, nakakahiya. Introduce tapos humiga. Hindi sabi ng teacher, stand up, hindi niya naman stand up, humiga siya. Akala ko kasi yung stand up ay pahiga Hindi ko maintindihan kasi yung English, nahirapan ako pag English na yung Tapos sabi ng ma'am namin, Ilyong, di mag-iba. Di ba yun ang nickname mo? Yung nickname, yung pangalan sa liig. Kompleto ang pangalan. Kompletong pangalan yun. Palayaw yung palayaw yun, palayaw. Oo. Sabi ng teacher, di mag-iba, introduce yourself. Yan. Sabi niya, wala akong dalang goods dito, ma'am. Sabi niya, introduce. Akong straw, ma'am. Introduce. Buti na lang hindi nag-extra juice. Tapos sabi niya, ma'am, paano ko mag-English? Ma'am, hindi ako marunong. Kahit anong English. Sabi niya, my name is Sipalay and I live in Ilyong. Okay na sana. Kaya lang baliskad yung sinabi ko. Baliskad. Ano naman ko ako alam niyo naman na mahal ako ng teacher ko Yan talaga kapag matanda. Oo. Kaya 10 beses elementary, repeater ka, di ba? Oo. Mayroon tayo. Di ba? Years, kaya lang 10 years. Parang magandang Tasio, hay gabi. Ay. Oo nga, yun. Ay,